Tawag sa pagsamba. Panginoon, Ikaw ay nagigingap sa iyong lupain. Iyong ibinalig ang nangibahag ng Jacob. Iyong pinatawag sa mga ng iyong bayan. Iyong tinakpan ang lahat nilang kasalanan. Aking pakikinggan kung ano ang sasalitain ng Diyos na Panginoon, sapagkat siya ay magsasalita ng kapayapaan sa kanyang bayan at sa kanyang mga banal. Ngunit huwag silang manumbalik uli sa kaululan. Ngunit ang kanyang pagligtas ay malapit sa kanila na natatakot sa kanya, upang ang kalungkian ay tumaman sa aming lupain. Kaawaan at kaguluhanan ay nagsalubong, katwiran at kapayapaan ay naghalikan. Katuwanan ay nagbubungkal sa lupa at ang katwiran ay tumuo mula sa amin. Oo, ibibigay ng Panginoon ang mabuti at ang ating lupain ay mag-uunlad ng kanyang bunga. Pagbigay ng muna sa kanya at gawin niya ang kanyang mga batas. Awitin po natin ang Joy to the World. Tayo manalangin. O Panginoon, thank you sa lahat ng mga biyaya na nagkakaloob sa amin. Naway, din po kami ng kalakasan at katalikuhan na harapin ang mga pagsubok sa aming buhay. Itong December na ito, itong first week ng December ay sana'y puno ng kaligayahan, kasiyahan, at ito na yung panimulaan na nabibigyan kami ng kapayapaan, O Lord. Na alam namin sa December na ito ay magiging masaya ang bawat isa, O Lord. Na may maramdaman namin ang Pasko, maramdaman namin ang mga tapang-alang na mga okasyon, O Lord. Na maging masaya kami ng bawat isa at kasama ang aming mga family. Lord, alam namin na marami kami mga kasalanan, mga hindi nagagawang mali, O Lord. Naway, bigyan po kami ng katalimuhan, O Lord, na bigyan mo kami ng kalakasan, O Lord. Lord, alam namin sa panahon ngayon ng aming pagsubok, maraming mga trials na nangyayari sa aming buhay. Maraming mga hindi ka nais-nais sa aming mata, O Lord. Na ikaw na po ang maging ilaw sa aming buhay. Ikaw po ang maging mata, maging bunganga namin, maging tainga sa bawat araw at sa mga oras na aming mga gagawin, O Lord. Thank you, Lord, sa umaga na ito na kami po ay nagsama-sama at muli po, O Lord, na may bigyan po kami ng kalakasan, katalimuhan, O Lord, at more blessings pa sa aming lahat, O Lord. At ganoon naman po sa aming pastor, na bigyan po din po siya ng kalakasan, O Lord. Thank you, in Jesus' name we pray. Amen. Tayo pong lahat ay po mga kapatid.
Magtiwala sa bigay ng Diyos, aminin natin ang ating kasalanan sa harap ng Diyos at sa isa't isa. Gawain ng Diyos, aminin namin na nagkasala kami laban sa iyo, sa pag-iisip, salita at gawa, sa aming nagawa at sa nag-iwan na hindi nagawa. Hindi ka namin mahal sa aming buong puso at kaluluwa at sa isip at lakas. Hindi namin minahal ang aming mga kapitbahay tulad ng ating sarili. Sa iyo, Ama, patawarin ang naging kami, tulungan kami pag-uwi kung ano kami, at idirect ka kung ano tayo, upang kami ay maganda sa iyong kalooban at umakan sa iyong pangalaan, sa pagkakayan ng iyong banal ng pangalan. Tayo po ay magkaroon ng kaunting sandali upang pananalangin sa Panginoon at humingi ng tawad sa lahat ng kamalian at mga kasalanan na ating nagawa. Pakinggan ang mabuting balita. Si Kristo ay namatay para sa atin. Si Kristo ay bumangon para sa atin. Si Kristo ay nag-ahari sa kapangyarihan para sa atin. Si Kristo ay nagdarasal para sa atin. Sino nga ang kay Kristo ay isang bagong nilalang, bagong nilikha. Ang dating buhay ay nawala. Nagsimula isang bagong buhay. Maniwala sa mabuting balita ng Ebanghelyo. Kay Yesu Kristo, pinatawad ka. Salamat sa Diyos. Ngayon po mga kapatid, tayo ay magkamustahan. Magbigay ng science of peace sa bawat isa habang pinakita natin ang ako ay maligaya. Para po sa unang pagbasa ng banal na kasulatan na matatagpuan sa libro ni Propeta Isaiah, kapitulo 4, versikulo 1 hanggang 11 ay tinatawag ko si Virgin Maria Velasco. Isaiah 4 verse 1 to 11. Alawiin niyo ang aking bayan, sabi ng Diyos. Alawiin niyo sila. Inyong ibalita sa mga Jerusalem matapos ang kanilang pagkurusa. Sapagkat nabayaran nila ng lubos ang aming kasalanan ginawa nila sa akin. Ganito ang isinasagawa ng isang tinig, ihanda niyo ang daraanan ni Yahweh sa ilang. Gumawa kayo ng mga matuwid na landas sa kanyang lalakad.
Tunay nga ang tao ay tulad ng damo. Oo, ang damo'y nalalanta at umuupas. Ang mga bulaklak, ngunit ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Umakyat ka sa tuktok ng mundo. O Zion, magandang balita ang iyong pahayag sa Jerusalem. Sumigaw ka at huwag kang matakot, sabihin mo sa mga lungsod ng Jordan na ito na ang inyong Diyos. Dumating ang Panginoon ng Yahweh. Nataglay ng kapangyarihan, dala ng gantimpala sa mga hinara. Tulad ng pasol na ipinakain niya ang kanyang kawal sa kanyang basig. Ang maliliit ng tupay kanyang dayakapin, sa kanyang bandungan ay pagmamayaman. At mapapatubayan ang mga tupang may salib. Ang salita ng Diyos. Second Pedro 3 verse 8 to 15. Mga minamahal, huwag niyo kalilimutan na sa Panginoon, ang isang araw ay tulad ng 1,000 taon. Ang 1,000 taon ay tulad ng isang araw lamang. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako, gaya ng inaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat, sapagkat hindi niya nais na mapahama, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, ang kalangitan ay biglang mawawala, kasabay ng isang malakas na ulo. Matutubok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng bagay na nalilito ay mawawala. At dahil ganito ang magiging wakas ng lahat ng bagay, mamuhay kayo ng may kabanalan at sikapin ng maging makabos. Habang hinihintay nyo ang araw ng Diyos, magsikap kayong mabuti upang dumating agad ang araw na ang kalangitan ay matutubok at ang mga bagay na naroon ay matutunaw sa manindigin. Subalit ayon sa pangako ng Diyos, naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na maghaharian ng katwiran. Kaya nga minamahal, habang naghihintay kayo, sikapin ninyo kayong matatnang namumuhay ng mapayapa, walang tuwis at walang pintasan. Isipin niyo kayang nagtimbing ang Panginoon ay upang bigyan kayo ng pagkakataong maligtas. Iyan ang isinulat sa inyo ng kapatid natin si Pablo. Taglay ang karunungang kaloob sa kanyang Diyos. Tayo po ay tumayo para sa lahat ng pagbasa. Ito po ay matatagpuan sa magandang balita ayon kay Marcos. Kapitulo 1, versikulo 1 hanggang 8. Ang pangalan ni Juan na tagapagbautismo. Ito ang magandang balita tungkol kay Jesucristo, ang anak ng Diyos. Nagsimula ito noong matupad ang isinulat ni Propeta Isaias. Narito ang sugo ko na aking ipadadalang mauna sa iyo. Ihahanda niya ang inyong daraanan. Ito ang mahayag ng isang taong sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran. Ang dumating na sa ilang si Juan na tagapagbautismo at nangaral. Sinabi niya sa mga tao, pagsisihan ninyo, talibugan ang inyong mga kasalanan at pagbautismo at pabautismo kayo upang kayo ay patawarin ng Diyos. Halos lahat ng
Maria at taga-Jerusalem ay pumunta kay Juan. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan na sila ay binautismuhan niya sa ilog Jordan. Hinabing balahibo ng kamelyo ang bayuniwa at balat naman ng hayop ang kanyang sinturon. Ang kanyang pagkain ay balang at pulot o kyutan. At ang ipinapahayag niya sa mga tao, ang darating na kasunod ko ay higit na makapangyarihan kaysa sa akin, na hindi ako karapat-dapat yumuko at magkasmanlaman ang tali ng kanyang sandalyas. Binautismuhan ko kayo sa tubig, ngunit pabautismuhan niya kayo sa Espiritu Santo. Ang salita po ng ating Panginoon. Tayo po lahat ay maupo mga kapatid. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Kung last Sunday mga kapatid ay Malangit of the Word, yung naging topic natin, yung mga pangyayari na may basa rin kanina sa pangalawang sulat ni Pedro, yung mga pangyayari sa hinaharap na magiging katapusan ng ating mundo ay biglang nag-shift na ito sa kapahanakan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Kung maaalala niyo mga kapatid, last year, yung unang Sunday day ng ating unang Sunday ng December, ang pinag-usapan natin doon ay preparation. Dahil kung maalala pa ninyo, sinabi natin doon ay tayo na yung bagong John the Baptist. Tayo na yung bagong Juan na maghahanda doon sa daraanan sa muling pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Naalala niyo ba? Wala. Buti ako naalala ko pa kahit sa taon na nakakalipas mga kapatid. Sino ang nakakaalala kahit isa lang? Ay nako, Muslim. Dahil hindi na natin naalala mga kapatid, babalik-balikan natin yung usapin patungkol sa paghahanda sa daan ng ating Panginoong Jesucristo. Babalikan po tayo ng accounting history. Alam po natin si John the Baptist ay pinsan ni Jesucristo. 6 na buwan na mas matanda si John kaysa kay Jesus. Pero pagdating po sa ministry mga kapatid, nauna ang ministry ni John the Baptist. Kasi ito si John the Baptist ay tumira sa ilang. Sa Israel po, puro disyerto yan. Bagamat kabundukan, disyerto pa rin yan. Doon siya tumira. Sa kawalan, out of nowhere. Maaaring doon siya pinunta ng Panginoon Diyos upang i-train sa mga ministry, i-train ang puso, i-train ang isip, i-train ang espiritu ni John the Baptist. Kasi grabe po yung ministry na nais magawa sa kanya ng ating Panginoon Jesus. Yun ang paghahanda. Ihahanda mo yung daan ng Mesias, yung Misaya na darating. Nang sa gayon ay malaman na ng mga tao at hindi na sila magulat kapag handa nang magpakita o magparamdam ang Panginoong Jesucristo. Anong klaseng paghahanda yun mga kapatid? Yun ang bautismo sa tubig. Ang bautismo sa tubig, mga kapatid, ang ibig sabihin nito ay paglublo, pagbubugas, baptizo. To, ano ba yung nilulubog ka? Hindi naman to sink.
To submerge. Galing, very good. To submerge. Ilulubog ka. Bakit ka ilulubog? Ito kasi ng tubig ay sumisimbolo sa paghuhugas ng kasalanan. So, una natin gagawin o unang ipinapagawa ni John the Baptist ay i-confess mo yung kasalanan mo. I-confess mo sa Panginoong Diyos, sa Diyos Ama, yung lahat ng kamalian, lahat ng kasalanan mo sa buhay. Pagkatapos ay ilulubog ka na sa tubig buong katawan, at pagka ikaw ay kanyang iniangat mula sa tubig, ikaw ay bagong ligo, bago ka nang nilala. Yun ang simbolo ng baptism. Okay, mga kapatid, kasi nung kapanahonan nila, espesyal nung makaligo ka. Hindi tulad ngayon na hanggang maaari 2 beses o 3 beses ka makaligo. Kasi ang pagligo ay sumisimbolo ng paglilinis. Hindi lang sumisimbolo, yun talaga yung ginagawa ng pagligo. Ibinababad natin yung katawan natin, buong katawan sa tubig, nang sa gayon mahugasan ang dumi sa ating katawan. Kay John the Baptist, mayroon kasing kasamang confession. Kaya ang inuhugasan doon, mga kapatid, hindi yung katawan, kundi yung espiritu na napahiran na, nadumihan na ng kasalanan. Okay, mga kapatid, yun ang preparation niya, baptism by water. Ngayon, alam natin, nung 30 years old na po ang ating Panginoong Jesucristo, siyempre, ang edad ni John the Baptist ay 30 and a half. 30 years old and 6 months. Kasi mas matanda si Juan ng 6 na buwan. Ay doon na nagsimula ang ministeryo ng ating Panginoong Jesucristo. At doon, mga kapatid, sa ministeryo ng ating Panginoong Jesucristo ay unti-unti na pong nag-blind out si Juan. Kasi kailangan na niya bumaba para yung sumusunod sa kanya ay may taas. Ayun na po, hanggang dumating sa punto na si John the Baptist sa kasamaang palad ay namatay sa pamamagitan ng pagbubo ng ulo. Sabi niya, mga kapatid, yung susunod sa kanya ng ating Panginoong Jesucristo ay hindi wala siyang karapatang itali yung sandalyas. Ganun kataas yung tingin niya sa ating Panginoong Jesucristo. Bakit alam niya kasi na si Jesus Christ ay Panginoong Diyos na nagkatawang tao. Alam na yun. Okay po. Sabi niya, kung ako ay nagbabautismo gamit ang tubig, ang susunod naman ay magbabautismo gamit ang banal na Espiritu. Abay, napakabigat ng mga kapatid. Noong mga kapanahunan mo sa Israel, masasabi natin bago yun. Bago. Hindi ganun kapamilyar yung salitang Holy Spirit. Noong panahon nila, pagka sinabi nila, Diyos Ama lamang po yung kanilang pinutukoy doon. When we say the God of Abraham, the God of Isaac, sa teolohiya mo, sa theology ng mga Hebreo, si God the Father lang yun. Kaya ang maraming Hebreo, mga Pariseo, mga Sadduceo, hindi naniniwala sa ating Panginoong Jesucristo. Kasi hindi naman sila naniniwala na may anak ang Diyos. Paano pa kaya yung Holy Spirit? Sino yung Holy Spirit? Kaya doon sa pagkasabi ni Juan na tagapagbautismo na ang susunod sa akin ay magbabautismo gamit ang apoy o banal na Espiritu, kakaya sa kanila yun. Bago yun. Alam niyo ba kung kailan nangyari yung baptism of the Holy Spirit? Ayun na po yung sinasabi natin, the day of Pentecost.
Oo, yun na yun. Nung ang ating Panginoong Jesucristo ay bumalik na sa kanyang Ama, ascension, tapos yung mga apostol na lang po yung natira, at hinihintay nila yung araw na yun, nung sila ay nabautismohan, talagang yung Holy Spirit ay napasa kanila, ay nagkaroon sila ng iba't ibang gift, iba't ibang regalo, o yung tinatawag natin gifts of the Holy Spirit. Kaya napakarami. Ano pa, yung iba may gift of teaching sa pagtuturo, gift of preaching, yung iba gift of healing, mayroon din gift of prophecy. So yung mga yun ay natanggap ng mga apostol. Kaya nung the day of Pentecost, bagamat ang salita nila ay ancient Aramaic, napakalalim po na salita ng Arabo. Aramaic kasi Arabo, yung salita ng Arabo, na mas malalim pa. Yun, yung salita ng ating Panginoong Jesucristo, ancient Aramaic, ay yung mga audience nila, may mga Romano, yung Romans, ang naiintindihan nila, Greek, may mga Egyptian, siyempre yung salita nila, pang-Egypt, at iba't iba po mga foreign nationals, tulad ng best friend ni Ate Casey, So, yung sisipanda. Nakita niyo na po yung best friend ni Ate Casey, yung foreigner. Pero, narinig nila yung mga apostol na nagsasalita sa sarili nilang lingwahe. Halimbawa, nagsasalita ko ng English, pero yung pagdinig yung narinig nyo, Pangasinan. Ganon, mga kapatid, kakaiba. Yun yung gift of speaking in tongues. Kaya dito, sa Holy Spirit na ito, ay hindi lang siya basta-basta. Kasi yung baptism of water, mga kapatid, yun ay paghuhugas pa lang ng kasalanan. Hinuhugasan pa lang yung mantsa. Kung ang isang tao, mga kapatid, halimbawa ay may cancer, tapos nagpa-chemotherapy, tapos mahina-mahina na siya. Pagka yan ay chemotherapy, sabihin na natin gumaling sa cancer, yung buhay niya, pagkatapos niyang gumaling sa cancer ay mahina na, di ba? Imbis na sana ilalakas siya pagkatapos ng chemotherapy, dahil wala na siyang cancer, lalo pa po siyang hina. Dire-diretso na po yun hanggang makatayan na. Ganon ang nangyayari ng kapatid. Yung estado ng kanyang katawan, ganon pa rin. Walang pagbabago. Kaya dito sa baptism of water, pagkamat hinuhugasan ang ating kasalanan, bakit sa tinuturo ni John the Baptist, ay yung estado ng ating espiritu ay patay pa rin. Ano yung ibig sabihin nun? Pinatawag na tayo sa kasalanan. Pag dumaan tayo doon sa bautismo gamit ang tubig, pero yung espiritu ng Panginoong Diyos na siya bumubuhay sa atin ay patay pa rin. Sino ang pwedeng bumuhay sa ating patay na espiritu? Yun ay ang banal na espiritu. Only the Holy Spirit in Jesus' name can make our spirits alive again. Kaya kung ikaw talaga ay nasa Panginoong Jesucristo, tayo ay nagiging bagong nilalang, hindi po sa pisikal. Marami kasi ang nagtataka, tinanggap ko nila si Lord, pero ganoon pa rin naman. Wala namang nagbago. Wala talagang magbabago sa katawan. Kung katawan ang basihan mo, mga kapatid. Ang nagbabago kasi, unang-una, yung espiritu. Kaya lang, hindi naman natin makita ang espiritu. Hindi naman natin maramdaman ang espiritu. Yung espiritu, yun yung nagbibigay ng buhay sa pangkalatang pagkatao natin. Yan. Sa papaanong paraan, yung espiritu yun ay nagkakaroon ng connection sa ating Panginoong Diyos. Yun na yung tinatawag natin relation
Kasi nung nagbabautismo po, si John the Baptist, hindi naman siya nagbabautismo in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Wala. Ang nagturo po noon, si Jesus, na kung magbabautismo ka sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Santo Espiritu. So, paano bautismo si John the Baptist? Unang-una, i-confess mo yung kasalanan, tapos ilulubog ka na, yun na yun. Yun na yun. Okay po mga kapatid, kaya yung Espiritu pala ang hugasan doon, hindi pa buhay. Pero nung ating Panginoong Diyos na, kumpleto na. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Santo Espiritu. Isang pangalan lang po yun. Hindi niya sinabing sa mga ngalan ng Anak, ng Ama, ng Anak, at ng Santo Espiritu. Sa ngalan lang, at isang pangalan lang ang pinakilala ng Panginoong Diyos, yung pangalan ni Yahshua. Yahshua. God is salvation. Tapos nung na-translate ito sa Greek, naging Jesus. Nung na-translate sa English, naging Jesus. Nung na-translate sa wikang Filipino, Jesus. Kaya, yun yung pangalan na yun, mga kapatid. Ang ibig sabihin nun, God is salvation. Ang Holy Spirit, mga kapatid, hindi lang po bumubuhay ng Espiritu yan. Dahil nagkaroon tayo ng relationship sa ating Panginoon, ay yung Holy Spirit may ginagawa kaya sa buhay natin. Yung tumutulong na tayo ay magbago. Sa doktrina natin, ang tawag doon ay sanctifying grace. Kaya kung noon, sabi natin, kung nagnanakaw ka ng 100, mamaya 99 pesos na lang. Bakit nagnanakaw ka pa rin, may bawas na. Mamaya, hindi ka lang. Kung dati, bumubupit yung mga kabataan ng 20, pang-load, mamaya, nagiging 15 na lang. Kasi nagkakaroon na sila, yung doon sa loob nila, parang may nangungusa sa kanila na, uy, masama yan, bawal yan. Yung konsensya. Nangungusa, pagbanal na Espiritu, Panginoong Diyos, sa pamamagitan ng konsensya. Yun ang mayroon sa ating mga kapatid. Kaso, bagamat may konsensya tayo, yung iba, ay parang hindi na pinakinggan yun. Kaya naman, bagamat naririnig na nakikiusap ang Panginoong Diyos, hinahayaan na lang, pinababayaan na lang. Bakit yung ginagawa kasi natin, nakasanayan na. Ang hirap umalis doon sa mga bagay na nakasanayan na. Halimbawa, magsisimba. Sabi ng konsensya mo, linggo ngayon, nag-enjoy ka na ng Lunes hanggang Sabado. Ibigay mo naman sa akin. May mga no? Tapos, linggo na, hindi, magpapahinga na lang ako. Ayun, pwede mo kontrahin. Pwede mo kontrahin kung nangungusap ang banal na Espiritu sa'yo. Okay po mga kapatid, kasi mayroon tayo free will. Ano ba ang may tutulong ng Holy Spirit? Gift of the Holy Spirit, mga kapatid. Naalala nyo, yung bumisita doon sa De La Cruz Compound, doon nakaraan. Naalala nyo, may bumisita doon at ipinapangaral ang gift of speaking in tongues. Na yun lamang ang basihan para sumayo ang Santo Espiritu. Itinanong mo siya, di ba po mayroon pong gifts of the Holy Spirit? Hindi naman gift, may S yun. Ano ba kapag ka may S sa wikang English? Plural. Gifts of the Holy Spirit. Kaya kung ikaw, walang gift sa speaking in tongues, okay lang. Kasi sigurado po, meron ka pang ibang gift. Ayun, kung ikaw ay sa panahon natin ngayon, mas maganda kasi siyang tawaging talent. Talento. Hindi pa uso yung talent sa kanila ng unang panahon. Ang talent, nung panahon nila, Apostol Pablo ay tera kasi talent. Parable of the talents, di ba? Yung salitang talent, yan ay English word. Talento sa Tagalog. Kaya biniyayaan din tayo ng iba't ibang talento. Mayroong pagsayaw. Sa panahon ngayon, mayroong na rin talento sa pagtitik.
ay ginagamit natin para itaas ang ngalan ng ating Panginoong Diyos. So doon pa lang mga kapatid, bagamat tayo ay nabautismuhan na ng banal na Espiritu Santo, ay tanong paano nga ba? Sa baptism of the Holy Spirit, ang ginagawa natin mga kapatid, mayroon ulit confession of sin. Diba? Sasabihin mo sa Panginoon, i-confess mo lahat, pati sakit, pati mga karamdaman, lahat ng mga imperfections mo, itinataas mo lahat yan sa Panginoon pagkatapos hihingi ka ng tawad. Pagkatapos nun ay tatanggapin mo ang Panginoong Jesucristo sa buhay mo. Okay mga kapatid, ganun ang ginagawa natin. Kaya pagka ginawa mo yun, parang may mararamdaman kang magic. Sa mga nakaranas na nun, alam nyo na yung ibig ko sabihin. Mayroong parang magic kang mararamdaman. Yun ay ang presensya ng Holy Spirit sa buhay mo. Pero ba mga kapatid? Kasi sabi nila natin Panginoong Jesucristo, ang tao ay nakapabautismuhan ng lakuna ng tubig at ng Holy Spirit o ng apoy. Ang apoy po ay simbolo din ng Holy Spirit. Okay po mga kapatid. So doon pa lang, makikita na natin yung pwede natin gawin sa paghahanda natin sa muling pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Bagamat ang teksto natin ay sa kapanganakan niya, matagal na pong nangyari yun. Sabi nga sa Pedro kanina, ang isang araw ay parang 1,000 taon sa Diyos. Narinig ko ninyo yan. Ang 1,000 taon naman sa Diyos ay ang 1,000 ang isang araw sa atin, pwede rin naman 1,000 sa Kanya. Anong ibig sabihin ko? Hindi kasi bounded by time ng ating Panginoong Diyos. Kaya yung plano niya na ipadala ang Kanyang bugtong na anak sa ating lahat ay 1,000 taon na pong nangyari yung mga kapatid. At napakatagal din pong naghintay ng mga Israelita. Ngayon, 2,000 years ago na, sa muli niyang pagdating, na sinabi niya noon pa 2,000 years ago, ay kasunod nun yung nalalapit na end of the world. Kaya tinanong ko kayo last Sunday, kung meron pa ba sa inyong hindi naniniwala sa end of the world, mayroong mga nagtaas. Ano? Yung end of the world ay bago mangyari yung darating muna ang ating Panginoong Jesucristo. Yun ang kailangan natin paghandaan. Sa papaanong paraan mga kapatid, mag-focus po tayo sa regalo na ibinigay ng banal na Espiritu. Yan tayo, yan ang ating kapital. Diyan tayo mag-i-invest. Ano pa mga kapatid? Kaya yung simpleng pag-attend natin sa church service ay isang napakalaking bagay na po sa atin yun. Bakit? Siyempre dito ay pinapaliwanag natin yung mga ganong bagay. At yung iba, halimbawa, yung naglilinis ng church, yan din po ay ang tinatawag natin ministry. O kaya gumagawa ng PowerPoint presentation. Ano pa? Magbubukas ng ilaw sa gabi at kalimutan patayin sa umaga. Hindi, yung pagbukas ng ilaw sa gabi. Yan. Yung mga bagay na yun, yung magpapakita ng love and care sa ibinigay na church structure sa atin, ay ministry na rin po yun, mga kapatid. Noong una kasi, siyempre, bukang bibig ni pastor palaging pag-ibig, gumawa ng kabutihan, magpakita ng awa sa kapwa. Ngayon, mag-focus tayo sa church. Ano ba yung mga bagay na pwede natin gawin? Kaya tayo may Bible study. Kaya mayroon tayong prayer meeting. Kaya mayroon tayong choir. Shout out po sa mga magkakwal sana ngayon. Napagod tayo lahat. So, is it true that there is a end of the world? Apa, pag dumating mo ang
ating Panginoong Jesucristo sa pananampalatayang Kristiyano, kasunod na rin po yung pagtatapos ng mundo ito. Sigurado po yun, matarating ang ating Panginoong Jesucristo at sigurado rin po na magtatapos sa ating mundo. Opo, mga kapatid. Opo, salamat po. Isang sinyalis to ng pagtatapos, yung gera po na nangyayari. Baka hindi pa kasi tayo ginigera sa Pilipinas. Sa ngayon, sa ibang bansa po, Iran, China, US, Russia, ay mag-init na po sila sa isa. Grabe na po. So, pwede rin po tao isisira sa ating mundo. Ayan, mga kapatid. Yung mga bata po, sa college, doon kayo mga kapatid. Ayan. So, ipapaalala natin, marami po tayong pwedeng gawin sa ating church. Marami tayong pwedeng may tulong sa ministry. Dahil yun ay isa sa mga paraan kung paano natin ma-prepare ang muling pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Alam niyo po ba kung bakit ang daming mga Kristiyano ang nagiging ateista? Ateista yung ayaw ng maniwala sa Diyos. Hindi po dahil may ginawa ang Diyos na karuman-duman sa kanila kung bakit ayaw na nila maniwala. Alam niyo po kung bakit? Yung isang dahilan po noon, yung mga sinasabing sila ay Kristiyano, hindi naman nakikita yung pagiging Kristiyano. Nalilisa po yung mga tao. Akala ko ba Kristiyano yan? Akala ko ba palasimba yan? Bakit ganyan? Ibig sabihin mga kapatid, kung gano'n ang pananaw sa iyo ng tao, hindi lang sa iyo mawawalan ng gana yan, pati doon sa iglesia ang pinaanin ka mo. Kasama na rin si pastor doon. Kasama na rin ang Panginoon Diyos doon. Damay dapat. Buhay yung alam yun. E paano na kung kayo magbabarkada, lalo yung mga kabataan. Tapos kayo magsasabi, iyan ba yung mga kabataan doon sa magandang church doon? Bakit ganyan? Doon na masisira yung image ng church, ng Christianity, at ang pinakamasakit, pati image ng Panginoong Diyos na nadamay, nasisira. Kaya tayo, hindi lang pala liwanag yung pwedeng magmula sa atin, pati parang kadiliman. Pwede rin tayong pagmula ng kadiliman. Kaya sa paghahanda natin ito, mga kapatid, bukod sa mga regalo, bukod sa mga talento na dapat ginagamit nyo para sa Panginoon, huwag naman yung puro TikTok na lang. Huwag yung puro para lang dumami ang likers, dumami ang subscriber, dumami ang mga viewers, ay gamitin naman natin sa ating Panginoong Jesucristo. Kasi pagdating natin sa Judgment Day, hindi naman natatanong nila ng viewer ng TikTok ko, kung ako ng 2,000, siya, sige, doon ka sa baba. Kasama mo sila, mahirap yun. Masakit yun. Kaya tayo binigyan ng talents. Okay, mga kapatid? Tapos, yun nga, yung buhay natin. Pagmulan tayo ng liwanag. Huwag nang kadiliman. Kaya yun, nagsisimula sa loob ng bahay. Kung sa loob pala ng bahay ay kadiliman na ang nakikita sa iyo, sigurado hanggang labas. Madilim na kahit tanghaling tapat. Kahit tinig na tinig ang araw ng mga kapatid. Mahirap baguhin ang pananaw ng tao pag gano'n na ang palaging nakikita sa iyo. Pwede ka pa magbago, may pag-asa pa. Kasi ang banal na Espiritu, lagi ang naungusap sa iyo, lagi ang nagsasabi kung ano yung dapat natin gawin. Ramdamin lang natin sa konsensya natin kung ano nga ba ang nais na sabihin nang sa kayo ay magawa natin ng maayos, magawa natin ng tama. Doon pa lang mga kapatid, ay marami na tayong pwedeng gawin sa paghahanda na muli natin ng ating Panginoong Diyos. Parang si Auntie Rene, nagtanong, Pastor, totoo bang may
Bakit siya nagtanong ng gano'n? Kasi sa mga nangyayari ngayon, parang wala namang end of the world. Kaya nagtanong ako, Pastor, na we are ready to accept that. Oh, we are ready to accept that. That's why. Oh, yung iba, nagtatanong kasi yung kahirapan, di naman natapos-tapos. Palala pa ng palala. Yung mga tao na sana ay tumutulong, hindi naman na nangyayari iyon. Kaya pagka ganun na pananaw, wala na talagang mangyayari mga kapatid. Isipin na lang natin kung wala na. Pag halimbawa si Pastor Lee ay nag-retire na, hindi wala na. Pangit yung term na pag nawala si Pastor Lee. Pag si Pastor Lee nag-retire na, paano kaya ang church na ito? Kaya mag-survive? O isa-isa ito malalakas din? Magpupunta na doon. Yan ang mga bagay natin isipin. Kasi malaking factor yung perspective mo, yung kaisipan mo, yung pananaw mo sa mga bagay-bagay na nangyayari. Sa papaano paraan. Halimbawa, kung ang kaisipan mo, ikaw yung tao. Natutulong dito sa paglago ng church, sa paglago ng community, maniwala ka sa akin yung ginagawa mo sa buhay ay nakatuon sa paglago. Pero kung ikaw yung tao na nakatuon sa mga bagay na hanggang maaari ay may oras ka para magsiselfon, tignan mo, lahat ng ginagawa mo ay para magkaroon ka ng time sa pagsiselfon. Tama o tama? Ganun din. Kahit yung mga kasama po natin na nangingisda, pagka sa kaisipan natin, ay puro isda, puro panlalao, abay kahit may bagyo, papalao ka. Kahit may signal number 3, papalao ka. Bakit kasi yung perspektibo mo gano'n eh? Ano? Kaya napakahalaga ng mundo, i-balance ninyo mga kapatid. Unang-una yung panahon natin sa Diyos. Panahon natin sa pamilya. Panahon natin sa sarili. O bakit naman paladapat tayo? Ano mga kapatid? Kung ganun tayo mag-isip, ay mas marami tayong magagawa na sinasabi natin effective o efficient. Mga bagay na may kabuluhan. Okay mga kapatid? Kaya importante po ang buhay ng bawat isa sa paghahanda natin at para maihanda rin natin yung muling pagdating natin Panginoon Jesucristo at maihanda rin natin yung kaluluwa ng mga kapwa natin dito sa ating kalagayan. Sa pangalan ng Ama ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Pag-aalay ng kaloob. Nagpinta ang propetang si Isaias ng larawan ng isang bagay na hindi natin maisip kung paano. Kapayapaan sa mundo at paggaling para sa lahat. Hindi na nasaktan o nawasak sa banal na bundok ng Diyos. Inaasahan namin ang parehong bagay at pinagkakatiwalaan namin ang mga plano ng Diyos na alam namin na gaganapin kami sa pag-asang ito at paningin na ito. Nagbabahagi kami ngayon mula sa aming natanggap bilang isang tanda ng pagtitiwala na iyon. Ating handog ang mga regalo sa ating Panginoon. Ating kantahin ng give thanks.
Tayo po ay tumayo. At basahin po natin ang pasasalamat. Pagpapala ng Diyos, malakas ang ipaayak sa pamamagitan ng iyong propeta sa wala, pangangailangan at nagsisisi kami sa aming mga kasalanan at ang iyagdaan ng Panginoon. Inilalagay namin ang mga handog na ito sa iyong labanan, na may katamang susuportahan nila ang maraming mga misteryo. Nagpapahayag ng iyong mabuting balita at akayin Ang mga tao sa iyong landas, sa pamamagitan ng pag-aalok sa iyong mga kagalaw na tulog. Hinihanda namin ang aming mga sarili na aaray sa iyong landas ng biyaya at pag-ibig. Manalangin kami sa iyong pagkakaya ng presensya. Amen. Tinatawagan ko po si kapatid na Marian. Tayo po yung huminga at si kapatid na Gerald. Mabitin po natin ang doksuliya, mga kapatid. Praise God, bless His soul. Praise Him, all creatures here below. Praise Him, all the heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Sumayo, Purihin at sambahin ang Panginoon. purihin at sambahin siya. Awitin mo natin ang Our Father. Ang narinig po natin mensahe mga kapatid, ngayong umaga nito ay isang paalala sa pagdating ng ating Panginoong Diyos, sa pagdating ng ating Panginoong Jesucristo, upang muling isalba at ng bawat pananampalataya sa kanyang piling at wakasan ang bawat kahirapan. Ito mga kapatid, ang pag-asa na
bilang kanyang mga mananampalataya. At ang gagawin natin ay ang ating sakramento ng banal na hapunan upang patuloy nating maalala ang pag-asa na ito, lalo na sa buhay natin na puno-puno ng trials and challenges sa pag-ilap ng mga iba't ibang sakuna. Pero ang hawak natin ng pag-asa na ito ay kailanman sa ating Panginoong Jesucristo, hindi tayo mabibigo. Noong gabi mga kapatid ng ating Panginoong Jesucristo ay ipinagdalaw, ibinita at binigor ang isa sa kanyang mga disipulo na si Judas. Siya po ay kumuha ng tinapay at nagpasalamat ang ating Panginoong Jesucristo at kanya itong hinapit at sinabi ito ang aking katawan. Ang katawan ng ating Panginoong Jesucristo ay sumisimbolo sa spiritual na iglesia. At ang sino mang may pananampalataya at sumasampalataya sa kanya hanggang kamatayan ay kaanib ng iglesia ito. At sinabi niya, kunin ninyo, kainin ninyo, at ako'y inyong lalahanin. Pagkatapos ay kumuha ang ating Panginoong Jesucristo ng isang topa. At sinabi niya ito ang ating dugo, ang sumisimbolo sa bagong pag-asa sa pagbubukas ng kasalanan. Kunin ninyo, inumin ninyo, at gawin ninyo ito na ako'y inyong inaalala. Tayo ay manalangin sa lahat ng Panginoong Diyos sa pagkakataon ay pinagdalo po ninyo sa bawat isa na muli namin kayong maalala sa pamamagitan ng banal na hapunan ito. Panginoon, basbasan, pagpalain at ibuhos po ninyo ang inyong presensya sa mga elemento ito na siyang magsisilbi ng Diyos sa mabuting balita na inyong itinuro at na siya at ng aming ituturo sa iba bilang pag-aanda sa inyong muling pagdating. Sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Mga kapatid, ating paghahanda ay tapos na po. Bawat isa ay ating inaalalayan ng pagkakao sa banal na hapunan na sakramento ito. Tayo po manalangin mga kapatid, o Panginoong Diyos, muli namin inakaasin ng tunay pag-aralan ng pamahalaan. Magsimuli po ito, Diyos, sa paalala sa bawat segundo ng aming mga buhay. Gamitin po ninyo kami, instrumento ninyo
para isalba ang sino mang sasampalataya. At muling babalik, Panginoon, para tuluyang iligtas ang inyong mga napili at dalhin sa inyong kaharian at mamuhay ng maayos at pasagana. Panginoon, sa muli ninyong pagdating, alam po namin na samot-saring kahirapan pa ang kailangan daanan, kailangan daranasin namin ng Diyos. At sa bawat bighati na ito, sa bawat paghihirap na ito, ay may hirapan kami. At maaari pa ang Diyos ng aming damdamin ay lumayo sa inyo. Na sumuko sa aming ministeryo dito sa iglesia na pinatatayuan namin ng Diyos. Panginoon, huwag niyo pong hayaan. Palakasin niyo papulado ang inyong presensya, palakasin niyo papulado ang inyong pangungusap sa amin. Nang sa gayon na Diyos, hindi ang nais namin ang aming marinig, bagkos ang nais ninyo. Sumigaw kayo, Diyos, sa aming puso, sa aming damdamin, sa aming isip. Nang sa gayon na naman ang mga makabundong kaisipan na pumapasok sa aming mga utak ay mabaliwala. Bagkos ang inyong boses lamang ang siyang aming matinig at maramdaman. Sapagkat, O Diyos, ang direksyon na patungo sa inyo ay siguradong totoo at patutunguhan ay buhay sapagkat kayo lamang ang daan, katotohanan at ang buhay. Panginoon, sa mga regalong inihandog ninyo sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, ay tulungan po ninyo kami magamit ito upang magpakita ng pagmamahal sa inyo, upang magpakita ng pagmamahal sa aming mga kapwa. Nang sa gayon ay hindi masayang ang mga talento nito ng Diyos at bilang parte na rin ng aming paghahanda sa muli ninyong pagdating. Panginoon, huwag niyo rin pong hayaan na mabalot kami ng takot na ang aming mga kaisipan ay bagutin ng kadiliman ng mundong ito at kami ay mabulag sa katotohanan. Sapagkat yun nga po ang gagawin ng aming halaman sa mga huling araw ito. Bagkos sa Diyos ay puro liwanag at liwanag nyo lamang ang siyang aming makita. Panginoon, narito kami. Patuloy na maghahanda at inihahanda ang inyong daraanan sa inyong pagdating. Salamat po Diyos sa mga kaluluwa na inyong tinawag at sila po ay inyong lalapang pagpalay dinisyonan. Mga kapatid, tanggapin ninyo ang walang hanggang grasya ang pag-ibig ng ating Panginoong Diyos. Lagi ninyong isipin, pagaman tayo ay nadadapa, tayo ay natutuwa sa buhay na ito. Huwag natin kakalimutan na nandiyan ang ating Panginoong Diyos na handa tayong gabayan, na handa tayong yakapin, na handa tayong tulungan sa lahat ng pagkakataon ng ating mga buhay. At sa paglabas natin sa pintong yan, ay lagi natin kung tatandaan na ang bawat narinig natin dito sa ating iglesia ay mayroon din tayong responsibilidad na ito ay ituro sa ating mga kapwa. Sa ngalan ng Ama ng Anak at ang Santo Espiritu, sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Amen.